Magandang araw. Welcome muli sa GSEEK, ang inyong Pinoy InfoSec Channel. Nakareceive ako ng advisory text mula sa number na hindi ko kilala. Na ayon sa text, tagalan bank daw. At nakatimpurari on hold ang aking account. Not unless i-verify ko gamit ang link. Unfortunately, hindi ako land bank customer. maaaring nagkamali lang sila. But kung sakali man isa ako sa mga land bank customer, ang kalimitang reaction ng nakakarami ay i-click ang link and give out information ng hindi inuusisa na kung saan magdudulot ito ng customer bank account compromise. Bakit? Una, ang banko ay hindi nagtitakes na may URL link. At ang pangalawa, hindi gumagamit ng mobile number ang advisory. Instead, name ang lalabas. Kagaya na lang ng Indy RRMC na mag-identify ng pangalan ng bank or ahinsya. So I did an investigation sa naturang URL link gamit ang Wergos na online website tracer para sa mga URL shortener redirection and it result to Tower Vision Telecom IN which is taliwa sa land bank na website. So I check the Tower Vision Telecom .in gamit ang Sukuri site checker para ma-verify ang naturang URL. It result ang website ay may critical security risk status, even though naka-HTTPS dahil ang website ay na-detect as blacklisted ng McAfee at ng fish tank. Para ma validate ko ang result ng naturang URL, gumamit ako ng virus total. As it turned out na ang website ay flagged as malicious gawa ng phishing at malware. At para ma-confirm ang validation, gumamit ako ng hybrid analysis. An input ang naturang URL. As confirmed, it result malicious na merong 84 out of 100 threat score, which is masyadong mataas. Unidentified as phishing. At Base sa kanyang detalye, ang URL ay kumukonekta sa USA Cloudflare at sa India na may IP na 119.18.54.99. at base sa Mitri attack technique, ito ay may ID na T1012 kung saan ang URL ay may interaction sa Windows Registry para mangulikta ng informasyon sa naturang victim system, kabilang ang configuration at ang mga naka-installed na application nito. Base sa Falcon Sandbox na kung saan nagbibigay ng detalye sa kabuang informasyon sa naturang phishing scheme. Para maunawaan palalo, gumamit ako ng range force since yung virtual machine ng range force ay maaaring makakonekta sa internet at nang sagayon ay hindi makompromise ang aking device na ginagamit for the investigations. So by opening the website na ayon sa URL na towervisiontelecom.in landbanks spelling palang malayo na landbanks Z talaga ang ginagamit Base sa website, ito ay nahingi ng username and password. Parang tunay talaga na kung isa ako sa maaaring mabiktima nito, hayan, ilalagon ko ang aking land bank credentials kung saan maaaring makompromise ang bank account. As infosec, sinisori ko ang certificate kung land bank ba talaga ang nag-issue nito. But, Base sa result, ito ay issued to towervisiontelecom.in at hindi sa land bank. Now, kung titingnan talaga natin ang tunay na landbank na website at sa e-banking nila at sa i-access, malayo ang landing page ng legit na landbank bank kumpara sa phishing na landbank At kung susiriin natin ang certificate issued ng legit na landbank ang certificate ay nagpapatunay na ito ay ang legit na land bank dahil ang certificate ay naka-issues sa www.landbank.com at mag expire yung certificate by June 11 of 2012. So paano ba natin may ang gayong uri ng pangguguyo? Una, huwag basta mag-click sa anumang URL link na ating natatanggap. Suriin muna ng maigi. Pangalawa, kung sakali man naiklik ang anumang URL at kagaya nito na nahingi ng maaring credentials o information, huwag mag in o magbigay ng anumang informasyon ng iyong pagkakilanlan. Pangatlo, kung iyong na on ang iyong credentials sa phishing na website o naibigay mo ang anumang informasyon related sa inyong pagkakilanlan, makipag-ugnayan ka agad sa inyong bangko at sa kapulisan at nang sagayon ay matutulungan ka nang mas maaga. Hopefully, mayroon kayong napagpulutan ng informasyon. At kung inyong nagustuhan ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at i-share ang informasyon na ito. Nang sa gayon, marami ang nakakaalam at mababawasan ang mabibiktima ng gayong ori ng panloloko. Para sa inyong katanungan, komento, suggestions o service inquiry, huwag magatubiling mag-iwan sa ibaba ng video or mag-email sa gsic.ph at gmail.com. Nang sa gayon ay aking masagot o ma-address sa next video. In the meantime and between the time, i-check nyo ang naunang video sa GSIC PH channel. As always, stay safe, stay secured at maraming maraming salamat.